Traditional na misa na ang idinaraos sa isang simbahan sa Quezon City. Halos inaawit ang kabuuan ng misa at nakatalikod ang pari sa mga nagsisimba. Hindi rin Tagalog o Ingles ang gamit na wika sa pagdiriwang, kundi Latin. Balitang hatid ni Lia Manyalak del Castillo. Pagpasok pa lang ng simbahan, nagsusuot na ng belo ang kababaihan. Karamihan din sa kanila, puti ang damit. Bukod dito, maninibago ka dahil ang pari nakatalikod sa mga parokyano at nakaharap sa altar buong misa. Ito ang traditional na Latin Mass. Sa Holy Family Parish Church sa Quezon City, Latin na ang mga misang idinadaos ng parish priest na si Father Jojo Zerudo. Has been with the church for almost 1,500 years. Okay, so ito ang misang kikita niyo. Basically, ito yung misa na pinanggalingan ng misa na nakikilala ng marami ngayon. Ang traditional na Latin Mass ay ginamit ng simbahang Katoliko mula taong 1570 hanggang 1962. Dito, halos inaawit ang buong misa na mas mahaba kaysa normal at nakatalikod ang pari sa mga nagsisimba. Wala ring halos partisipasyon ng mga parokyano. 1969, nang baguhin ni Pope Paul VI ang tradisyon. Pinayagan na niyang isalin sa sariling mga wika ang misa. Pero noong taong 2007, naglabas si Pope Benedict XVI ng kasulatan na humihimok sa mga pari na ibalik ang traditional na Latin Mass. Pero hindi naman obligado ang lahat ng simbahan na sundin ito. Bagamat mahaba, mas solemn daw ang Latin Mass. Kaya ang mga regular nang nagsisimba rito, mas pinipili ito kaysa sa karaniwang misa. Ang Latin Mass po kasi ay isang bahagi ng simbahan na napaka-importante kasi ito ang pinaka kaluluwa. The world around us is being more and more attacked. We need to be armed with spiritual graces as well. So that's why we attend the holy traditional and Roman Catholic Mass. Lia Manyalak del Castillo, GMA News.